Kujore. Solo na daw hurot ni. Yun sa Ubong Ring. Nagla-live ako dito para makita ang magagandang tanawin dito. Okay, yan ang Ubong Spring. Mahina talaga ang connection dito, guys. Connection dito, guys. Lang hanggang matapos to. Yan. Ito ang Ubong Spring, Dalagit, Cebu. Yan. Okay. Okay guys. Hanggang dito na lang kami magtatapos sa aking live kasi mahina ang connection. Ito talaga ang Udong Spring. Ubong, sorry. Sorry, Ubong Spring. Ubong Spring. Dalagit, Cebu. 500 pesos per. At magpaalam na kami guys ng signal. Thank you so much for watching. All viewers, subscriber, bye-bye. Bye-bye.